Isang araw matapos silang purihin ni Pangulong Aquino sa, ka sa kanyang ikalawang zona, inuulan naman ngayon ng batiko sa pag-asa dahil nagkulang daw ito ng babala kaugnay ng bagyong huaning. Para sagutin niyan, makasama natin si DOST Undersecretary at Pag-asa Supervising per Officer Graciano Yumon. Magandang umaga po. ah Magandang umaga, Hobi. Hmm. Sa panayam namin kay Albay Governor Salcedo noong uh, Martes, eh, malakas na ang hangin at ulan sa Albay pero wala pa rin uh, storm warning ang... Uh, ano po masasabi niyo tungkol dito? Ah, yung ating uh, unang uh, public storm warning signal sa Albay ay lumabas ng alas 5 ng July 5 at storm Al signal number 1. alas 5 ng umaga na o hapon? Hapon. hapon. Ah, dahil oh. yung ating uh, unang bulletin ay lumabas ng alas 11 ng umaga. Hmm. Ang sinabi ni Governor Salcedo, ah uh, Salceda, it wasn't enough time for them to prepare. Uh, medyo na bigla yata sila dun sa sa uh, dumating na bagyo? Ah, yun yung ano, no? yun yung uh, gusto natin. As a of fact, like natin sinasabi na ang pag-asa may paper trail siya. So, nagpapakita na nilabas natin yung ating unang na tropical depression bulletin na, ng alas 11 ng umaga. At uh, ito, yung before, uh, uh, bago pa lang ng July 25, ay naglalabas na tayo ng ating mga bulletin na nagsasabi na ang low pressure area na nasa silangan ng Pilipinas ay magiging bagyo. Ang, ang narinig ko, hindi ko alam kung tama yung pagkakarinig ko, ay uh, bakit ang uh, lakas-lakas na ng ulan subalit signal number one pa lang kami na ang paliwanag natin doon ay ating sinusunod na standard ay yung WMO World Meteorological Organization yung global standard na ang signal natin ay base sa hangin. Okay. Uh, pero uh, alam niyo man siguro, ami malaki yung problema niyan kasi maaring uh, mahina ang hangin pero napakalakas ng ulan <coughs> na magdudulot ng baha at iba pang pinsalan. Na, na, as a matter of fact, yun yung uh, kinagugulat natin dalang Albay ang isa sa pinakamagaling na probinsya pagdating sa disaster risk management. Dahil doon natin napakita na hindi na natin kailangan ng typhoon para magkaroon ng pagbaha. Pag titignan mo, low pressure area pa lang, tropical depression, tropical storm, kaya niya na magpabaha. So marami tayong nangyari. Na signal number one, walang signal, nagbabaha. Signal number three, walang pagbaha. Okay. So itong uh, bulletin niyo itong impormasyon na may tropical depression na parating, uh, itong low pressure area, paano nyo pinapaabot yan sa mga local governments? Y yun yung maganda. Kasi ang ating standard protocol sa National Disaster Risk Management Committee ay yung aming forecast bulletin ay na binibigay natin sa Office of Civil Defense. Yung Office of Civil Defense ang may mandato at responsibilidad na ibabayon hanggang barangay level. So, barit ang papag-asa di ang ginagawa natin, bukod doon sa bulletin, nagpapa-interview tayo, gumagawa tayo ng apat na, ano, apat na press conference isang araw, at bukod doon, may text brigade pa tayo. So, Maliban doon sa mass media, meron kayo may sariling uh, communication system. Um, oo, oo, ang, Oo, gobyerno, ang gobyerno hanggang sa baba. Oo, oo. Na ang yun yung sinasabi natin na kung ano umaabot na impormasyon kay Pangulo, hindi na umaabot na impormasyon sa ating mga kasama sa barangay level. So ano kayo nangyari sa Albay? Nagkaroon ba ng breakdown of communication? Bakit medyo yun nga, sinasabi nga ninyo, may magandang sistema na sa Albay. Pero this time, parang uh, nabigla sila, na-surprise sila. Kaya, kaya, nga ang sinabi ko, may isa tayong kasama sa kapuso kagabi na tinanong na nagkausap pa kayo ni Governor Joey na ang sinabi ko ay pupunta na ako ako na mismo pupunta kay Governor Joey para maliwanagan yan. Dahil ang, kaya, kaya gagawin namin yun sa pag-asa di OST, kailangan siguruduin natin na hindi mauulit to. At hindi lang mauulit to kapag nagkaintindihan saan ba nagkaroon ng gap. Oh, so, so, so ngayon, hindi niyo alam kung saan nagkaroon oh, ng gap. Kasi yung, yung responsibilidad ng pag-asa na pagbibigay ng on-time accurate uh, bulletin ay nagawa natin mula pa, hindi lamang July 25, subalit umpisa pa lang uh, before even July 25. Hmm. So uh, for the record kailan po kayo simulang nagbabala ko sa bagyong uh, waning yung ating weather bulletin na lumalabas ay tropical depression alas 11 ng July 25 ng uh, alas 11 ng umaga at ang unang signal na ibinigay natin ay alas 5 ng hapon ng July 25 So uh, alas 11 ng umaga ano yun? lumabas sa website ninyo oh, at uh, tsaka, uh, uh, may text message sa mga governor uh, or? at saka may papel y so, yung official document natin may okay. signed document tayo na pinapadala sa OCD. Yun yung official document na kumakalat all the way hanggang sa barangay. Okay, so may papel galing sa inyo, uh -oh. Pina, pinaabot nyo sa... OCD. Oh, pinafaction. O, oh, pinafaction. Pinafaction. Ano naman ang ginagawa ng OCD sa info? Yun yung ibabato nila sa uh, iba't ibang probinsya at pa barangay. Paano binabato? Uh, lahat ng OCD ay uh, may regional offices at ipinapax nila doon at yung regional director ang nagbibigay sa mga governor all the way sa barangay, Captain. Oh. Ayun yung mandato natin yun yung okay so may mga protocol. may mga ilang steps so Pagkatapos kayo magbigay ng bulletin, may dadaanan pa ng mga steps yun. Oh, pupunta sa OCD, then OCD yung na. No? So, hindi kayo mismo yung nagbibigay ng info sa mga governor? Ah, hindi. Uh, sa N okay. sa OCD... So, maaring yung sabit sa... Kung nagkaroon nga ng sabit, maaring sa Office of Civil Defense. Na kailangan pag-usapan oh, namin, o. No? Para oh, oh. Ma maayos natin kung gano'n, no? Okay. Kasi hindi pala direct yung communication ng pag-asa at saka local Pero dahil na-realize na na natin yan, yun yung ginagawa natin, sinasabayan natin ng press conference. Okay. Okay, uh, may mga comment at saka tanong po galing sa social media, sa Facebook. no? Ayon sa Facebook follower na Silver Bullet, no? ano pang uh, kagamitan ng kailangan ng pag-asa upang mas mapabuti ang pagtaya sa panahon, lalo na ang pag-alam sa direksyon ng bagyo? Uh, right now, uh, mag-concentrate tayo sa Bicol. Yung ating uh, uh, Doppler radar sa Biryak ay uh, magiging uh, up na sa end of this year. Uh, uh, pag may Doppler radar na tayo at may satellite tayo, then nasaan natin na uh, magkakaroon sila ng mas maraming impormasyon. Dahil ang binigay natin sa kabikulan ay yung amount ng water. Pero yung every hour on the hour na amount of water, magagawa lang yun kapag may Doppler radar. Okay, matagal na natin naririnig itong mm. Doppler radar. no Unang-una, bakit napaka-importante ito para sa sa atin? At uh, ano na yung status nito? So, meron na pala tayong Doppler uh -huh. radar, at uh, uh, pero mag magtatayo pa ng mga panibagong Doppler radar sa mga ibang lugar. Ta tama yun. Uh, uh, yung Doppler radar, sinasabi niya kung gano'ng kadaming ulan ang uh, babaksak sa isang lugar, kung kailan babaksak. Right now, apat ang operational natin at anim ang sabay-sabay na itinatayo. Itong uh, si uh, President Noynoy ay nagbigay siya ng uh, financial support para bumili pa tayo ng apat na additional na Doppler radar. So itong apat na ngayon gumagana, uh -huh. ay nasan po sila nakapwesto? Yon, nasa Baler, nasa Baguio, nasa Subic at Hinatuan. Kaya yung... Ano, hinatuan, saan po yung hinatuan? Uh, Surigao del Sur. Okay, sa Mindanao. O, uh, kaya yung... So, sa wala. ade yung Cebu at uh, saka yung uh, Panay ay ilalagay pa lang. Oh. So, uh, paano niyo pinili itong mga lugar na to uh, Unang-una, gawa natin Eastern Seaboard. Uh, sinigurado natin yung pasukan ng bagyo. At pangalawang, uh, Metro Manila. Kaya nagdagay tayo sa Subic. Mm. Mm. Okay, yung galing naman sa West. Uh, no? Sa West Philippine Sea. Uh -oh. Sa pagbabago ng panahon, hindi na lang sa Philippine Sea nagpo-form ang bagyo. Pati sa West Philippine Sea, may bagyo na rin. Uh oo -oh pero kadalasan na uh, dati ah uh, ang mga bagyo uh, unang tumatama alam ko uh, Samar no Bicol pero ngayon uh, Aurora na yung pinaka malapit na Doppler radar siguro ma-a- ma atatendang kagad ng mga kababayan natin yung Mindanao dapat hindi siya basa pero for hmm. three months four months napakabasa niya yung oh. bago na ang panahon okay meron na uh, may bagong uh, tanong galing kay uh, Jacob Cabrera Uh, bakit hindi raw subukan ng pag-asa na makipag-coordinate sa Joint Typhoon Weather Center o sa Japan Meteorological Agency na mas high-tech daw ang kagamitan at merong expertise din sa pagtataya ng panahon. So, uh, Uh, nag nag nakikipagtulungan ba yung mga iba't ibang uh, weather agency sa sa mundo? Oo. Uh, as a matter of fact, member ang JMA at saka JTWC at Pag-asa ng World Meteorological Organization. Kaya sumusunod tayo ng isang standard at pare-pareho tayong member ng Typhoon Committee. Subalit, so, ang dapat maintindihan ng ating mga kababayan, ang pagbibigay at pagtayo ng panahon sa isang lugar, eh, dapat ibibigay lang ng National Met Agency, which in this case ay Pag-asa. Okay. Pero, uh, kinukonsulto niyo rin yung iba. Ah, uh, oo. Oh. At nakatingin din kayo sa, kasi kami, sa GMA News, That's nakatingin right. din kami sa website ng mga uh, ibang agencies, hindi uh, lang sa pag-asa. Uh, no? na, na, yung nga nakakatawa, yung, yung, yung pag-elevate ng tropical depression, sa tropical storm kay Waning, ang una-una nag-elevate niyan ay pag-asa. After one hour, nagsunuran lahat ng MET agencies sa iba't ibang parte ng mundo. Okay, so nauna pa pala ang pag-asa sa Pilipinas kaysa sa mga sa Japan Weather Agency, etc. No? Ah, kasi nasa atin yung equipment eh, at saka okay. nasa atin yung mga estasyon. No? Oh. Okay. Ayon naman sa Twitter follower na si Peter Go Jr., kailan daw magiging kada 15 minutes ang weather advisory kapag may bagyo? Ah, kapag may Doppler radar tayo, kaya na natin yan. At as a matter of fact, yung nowcasting natin, ginagawa natin. Pero now, now um, ang, casting. casting. ang definition natin ng na nowcasting is 1 to 3 hours. So yung 15 minutes, posibleng yan. Pero mag-antay-antay muna sila. So, okay. Um, ano yung uh, pinakamainam para sa inyo na paraan para i-communicate itong mga advisory na to uh, Alam ko, may may Twitter na ang ano uh -huh. DOST uh -huh. uh, pag asa uh -huh. Ano pa yung mga sinusubukan yung communication siya? Uh, Lahat ng social media natin. eh May Twitter tayo, may Facebook. Yung website natin, every hour and the hour, lumalabas. Yung official bulletin natin, SMS natin, interview at saka press conference. So, ang, uh, ang lagi, natatawa na nga sa amin yung ibang mga uh, tao, ang lagi lang namin sinasabi, mag-monitor. Kasi yung, katulad ka may, may nabanggit na isang mayor na sabi nyo, southern, tas ba't bigla sa northern? Eh, nakalimut, nakalimutan niya dalawang bagay. Ang lapad ng bagyo, at saka lagi namin sinasabi, nag-every hour tayo, nagbabago ang takbo ng bagyo. Mag-monitor lang. Dahil yung sinabi namin ngayon, base yun sa nakikita namin, after one or two hours, nagbabago yan at kinukomunicate natin. Okay, alam natin, sa nung uh, nakaraang uh, taon, medyo nagalit si Pangulong uh, Aquino sa pag-asa. no uh, eh, Ngayon, pinuri na niya. Ano ba yung nagbago sa pag-asa uh, sa una, isang taon? Uh, uh, Una-una, nag-every hour on the hour tayo sa bagyo. Sana nalalaman natin kung nasa ng bagyo. Ang dami nating nilatag na localized sa uh, ikuyipon natin na uh, gawa ng mga Pilipino at yung ano yung pakikipag-communicate bukod sa ating ano sa ating official bulletin ah, naglalabas naglalabas ako ng ano eh nung ah, pag may yung mga meteorologists natin ng pagbabago naglalabas ako ng additional info na inilalabas natin hindi lamang sa media sa kabinete at kay pangulo as matter of fact yung makasama sa kapuso eh nakakatanggap din ng ng ating update so mas proactive kayo ngayon sa pag-update uh, communication uh, pero may bago rin kayong equipment no oo oo, oo. Yung, yung sinasabi nga nila na dapat daw mag uh, dami uh, yan equipment ah yung pagasa asa na siya yung uh, uh, updated na siya uh, satellite receiving stations doppler radars ang dami nating AWS tapos the pa natin uh, ang gagaling ng ating mga meteorologists bakit magagaling dahil talagang halos lahat ng headhunter nagpupunta sa atin para kunin yung mga meteorologists natin So paano yan? Eh? Baka tayo mapilay sa pag-asa. Kaya lagi ko sinasabi sa ating mga kababayan na okay lang na pitikin nila yung pag-asa, huwag lang below the belt. Dahil nahihirapan na ako na i-retain yung mga tao natin. Pag nag-aalisan yung mga bata natin, ano pang mangyayari sa Pilipinas? Okay. Ano naman yung maasahan natin bagong uh, pag uh, matapos ang waning? Ah, sa biyernes, uh, may papasok tayong sa bagyo, Ang pangalan niya ay Kabayan. At inaasahan natin, tama yung sinabi ni Kara kanina, na yung, ay, yung Sabado hanggang Martes ay napakulan sa Visayas, uh, Luzon dahil ito sa habagat. Again, sasabihin nila, habagat lang pala. Eh, gusto ko maalala nila yung nangyari sa palkon. Habagat lang yung, yung nagpabaha sa buong Metro Manila. Okay. Uh, maraming salamat po, Yusek Yumol. Owi, maraming salamat.